Ano ra? So ngayon guys, tapos na tayong mag-sit up ng tent. Alis ako. Sinarado ko muna kasi andyan yung mga gamit ko sa loob. Alis ako, manguha ko ng ng kahoy para magagamit ko mamayang gabi para makapagsaing ng hapunan, makapagluto ng ulam.
nagluluto ako ng ano, ng hapunan. Ito yung aking kanin. Ayan kanin, malapit na maluto. Tapos nag-iyaw ako ng ano, baboy habang nakaharap sa siyudad ng Cebu. Ayan guys, yan yung siyudad ng Cebu. So, kain tayo. Hop. Hop. Marami nagsasabi sa akin, bakit daw gusto kong magka-camp na mag-isa? Pagka mag-isa kasi ano nararamdaman mo yung katahimikan ng gabi, yung mga huni ng mga kulisap, mga kuliglig sa gabi na maririnig mo. Tsaka may enjoy mo yung kalmadong kapaligiran pagka nag-iisa ka. Kung hinahanap natin yung tunog ng kalikasan, okay sa akin yun, ako lang mag-isa. Okay, 2, 3, 4, 5, okay yun, pero pag sobrang dami na, hindi mo na ma-enjoy yung katahimikan ng gabi. Guys, tagsaw. Suot na ako ng jacket. Tagsaw. Malamig na, malamig. Ay. Alas 10 na ng gabi. Kaya pumasok na ako doon sa loob ng tent. Yung inaantok na rin ako Tutulog na ako. Good night. Good night sa lahat. The next morning. Guys, good morning. Umaga na. Sarap ng tulog. Gulo ng loob ng gamit ko ito guys. Dito ko nilagay yung bag ko. Kasi medyo mataas dyan. Tsaka malakas ang hangin dyan kagabi. Kaya pinatungan ko na medyo mabigat-bigat. Umaga na guys. Sarap ng tulog kahit mag-isa. Okay. Sa lahat pala ng nakasubscribe at saka nanonood palagi sa mga video ko. Maraming salamat sa inyo guys. Good morning. Nalabas na ako ng tent. Good morning. Yun. Ang ganda ng umaga.
Kain tayo guys. Kain ako ng almusal. Tapos pagkatapos ito, baba na rin ako. Kain tayo. Itong maalat guys. Itong maalat.